So, hi guys, this is TITTLE again. So, dati, nag-unboxing ako, mostly item ko lang. So, ngayon, mag-unboxing ulit ako, pero ito ay para sa asawa ko. So, nandito po. Tadaan! Marshall po, Marshall Store. So, only 2 item lang naman ito. Just for quick. So, bumili po ako para po sa kanya. Since binibilhan niya ako, then, bibilhan ko naman siya. So, kapag natin. Yeah. So, dito, yung na maganda lang dito sa USA, kasi, pag bumili kayo, tapos hindi nagustuhan, tapos, parang ayaw nyo, ayaw yung style, kasi, minsan kasi pumunta sa store, oh, gusto ko itong ganito, ganito. Pero pag nasa bahay na, your mind change. Ay, pangit, ganito, anuhin ko na, I have to return it. So, yun. So, yun yung maganda dito. So, bumili ako para sa kanya. So, it's his choice kung i-return niya to sa store. You know? So, yung price po niya ay $49.99 po. So, siguro sa mall, mga ano to, mga something $130. So, kung sa Pilipinas naman, ay mga ano to, mga 2,400. So, 2,400 po to sa Pilipinas. Yung price. So, yung pangalawa naman po, mo po ay jacket talaga siya para sa malamig. So, pero sa malamig. Malamig. So, yan. Size small din siya. Kasi pumayat yung asawa ko. Dati large siya. Kasi pumayat siya. And then, yun po. So, yung price niya po ay 59. As you can see over here. So, 59.99. So, ito po ay, kung sa Pilipinas ay 2,880. So, yung original price po niya, kung sa mall po ito, dito yung price niya. $195. Yan po ay na nawo-worth sa Pilipinas ang 9,360. Mahal, di ba? Wala akong ganitong price sa Pilipinas. So bumili ako ng gamit ko. Bumili ako sa Pilipinas. So, but I only like to buy expensive stuff is jeans. Yun lang po. Sa mga t-shirt, bumili ako yung mga 700, 500, yun, yung mga branded na. Tapos, sa jeans talaga ako, sa jeans at saka sa heels. Doon ako bumibili ng mas mahal kasi magagamit mo siya ng matagal. You know? So, yan po. So, yan po yung jacket. Maganda siya. Maybe I can wear it. Para sa ano yun. So, yan. Tada! So, yung brand po niya ay Tommy Hilfiger. So, as you can see po dito. Tommy Hilfiger po yung brand niya. So, tadaan! Ay, small sign here. So, yung brand niya ay Calvin Klein. So, yan. May jacket ako, Calvin Klein yung jacket ko. So, yung jacket ko, bumili ako nun yung souvenir ko sa first job ko. So, yan. Tadaan! So, ako kasi pag may trabaho ako, dito. First salary. So, bumibili ako ng gamit. May para souvenir ko. Ito yung first first sahod ko to, ganito. So, may souvenir ako. So, yun. So, maganda siya, guys. Super ganda siya. So, yun lang naman po by now. So, kung may gusto po kayo na i-recommend sa akin na gusto ko i-vlog, please comment below. And gagawin ko po yun as long as it's not hard, you know. Ayoko lang yung mag-stay sa snow kasi hindi ko kaya yung cold. So guys, thank you. Please don't forget to subscribe to me. Upcoming po ako na live, and then upcoming games din po ako. So guys, thank you, and please support me and everyone. Thank you so much, and I will see you around.